Hello at welcome sa ating channel. Ngayon nga is mag-share ako sa inyo ng video kung paano nga ba gumawa ng homemade electric sharpener o kuryenteng Hasaan. So first, kung hindi nyo pa ako napapollow sa ating social media gaya ng Facebook, follow nyo na ako doon. Bali ilalagay ko na lang yung link sa description sa ibaba. At kung bago ka pala sa aking channel, huwag ka na mahiyang pindutin yung subscribe button para lagi kang updated sa mga bago kong video.
guys, tapos na. Tatry na natin siya ngayon. Bali, tatry natin siya dito. So yan guys, kung nakikita natin, napakabilis na maghasa, hindi na kayo mapapagod.